Miglulyang guidelines ng Department of Education o DepEd Region 3 para king implementasyon na ng Republic Act 11476 o GMRC and Values Education Act, kareng ega na ganang public school, king Central Luzon. Kaya biya kareni ing pamanyulong king Filipino values, interfaith o ecumenical prayer, pamagdown regional character development program at taliwa pa. In Pampanga High School na metong kareng Pea Camaragula Secondary School ketibansa na ating alos 12,000 students, matigi kanuing gawang pamanuki ka ng guidelines king implementasyon ning batas. Itiing sinigurado na ning bayong talagang school principal ay Richard Agustin. Isa sa mga proyekto natin ay nilunsad natin ang isa sa Tatak Pampanga High School na tinatawag. We call that as character and excellence. Dahil ang Pampanga High School ay kilala na siya na excellent na. Ano man ang larangan, talento, meron ng ating mga estudyante. Ngayon, ang pinofocus natin ay anting metong a learning institution, nasa na ng PH sa di ng pansin at pasik na nga ng masanting panugali kareng magaral. Agpang Pakang Agustin, aliyamo king academic makatutuging eskwela, nunay patiging character development na ring magaral at aliwa pang extracurricular activities. Na mas maaktibo ang ating mga estudyante sa iba't ibang patimpalak, sa iba't ibang mga gawain na gusto natin na lahat ng bata maka-experience ng ano nga ba ang Tatak Pampanga High School. Samantala, kimpis sa sabihang character development, aminado ay Agustin na katulong na nanining emotional o mental health din ng estudyante. Inya naman atin niyang sapat ang pasilidad at personal ang eskwela karas king guidance at counseling. Malyari dala naman kanong lapitan ng estudyante rin king pama niya awad sawop, king pama miling direksyon king biya. Kasing guidance counselor, nagiging negative ang connotation ng ating mga estudyante. But pag sinabi nating guidance counselors, sila ay mag-guide sa ating mga estudyante. Na sana yung ating mga estudyante hindi tignan yung negative side. Pero sila ay itinatama ng kanilang ating mga guidance counselor kung saan ang dapat nararapat para sa ating mga estudyante. So yun, marami tayong programa kagaya ng youth formation para sa kanila. At the same time, ina-assist sila ng ating mga guidance counselor sa kanilang career path, kung anong kailangan nilang career awareness, parang sa gayon, mas madali nilang makuha yung kanilang inaasam na kurso. Para ka rin estudyante ang mga kailangan counseling at consultation, malyaring bisita king Guidance and Counseling Center malibat 7 a.m. hanggang 5:30 p.m. Lunes hanggang Biyernes. Ako, Inkia kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.